TV. Today, kakain po tayo ng Susie's Cuisine. Meron po tayong pasit palabok. Meron po tayong cheese Cake. cake. Meron po tayong Pork pork siomai and empanada. Okoy. At saka po, puto Puto. pao. May leche mac. At saka mochi. Ito po yung sausawan ng mochi. Tsaka meron pong halo-halo. Nagpahalo-halo Ay. si babaeng mahal. Mabahay maharap. Okay, today, bago po tayo kumain mga kapudibi, mayroon pong Tayo pa-shoutout. Si May Falcom, Hello, May. Welcome. si Eats Lenny ASMR, Hello. Leia Blanca from Riyadh, Hello, Leia. si Bianco Food Trip, Hello, Bianco Full Trip. at saka si Bisaya Studio. Hello, Bisaya Studio. Hello po Salamat po sa sa inyo. inyo. Salamat sa panonood. Tsaka Thank visit you. din po kayo sa mga channel nila. Opo. Meron po silang channel. Paki-visit na lang po. Okay. Kain na po tayo. Excited ako kasi maraming foods. Meron po siyang sauce. Kaso lang din na namin po linagay kasi madry siya. Akin na yung sauce. Lagay natin yung sauce. Ay, ito yung sauce niya. Ito yung sauce ng palabok. Dandahan na lang natin bubuin. Yan. Ganda. Sarap, diba? Yee. Sarap. Yan. Tapos may plato tayo dito. Yung pangsabak. Sarap nito. Alam nyo, meron po tayong ano din ngayon, pinagse-celebrate. Oo, Kasi guys, nagse-celebrate si babaeng Baeng maarot kasi nako 100 subscribe na ako. Palakpakan na. Naglibre siya. Oo, guys. Kailangan makarami pa tayo. Hindi lang yan yung pagkain na maabutan, guys. Siyempre daw, pag may pansit palabok, di mawawala yung kalamansi para may konting, ay, sorry. Ito, guys. Asin. Meron tayong Tanggalin natin yung buto, syempre. Baka makain. yung Ano ba ito ng kalamansi? ay, okay. Ito, sarap. Mas masarap to, di ba, pag maraming sauce. Oo. Kain po. Ito, guys. Lakon Lalagyan ko siya ng kalamansi. Sarap. Siyempre, sarap, di ba? Kain po tayo, guys. Natunaw na yung halo-halo. Masarap na yung halo-halo ngayon kasi summer na, di ba? Kasi init na. Masarap yung palabok ng Susie's Cuisine. Cuisine. Sa ano po to, makikita nyo po sa Guagua, Pampanga. Opo. Tikman naman yung iba. Ito yung mochi. Diba yung mochi dapat may sauce? Titikman natin po yung siomai. Pork siomai. Hindi ako nagsasawsawan, guys. Bakit? Ayoko ng toyo. Gusto ko ano lang, plain lang. Yung sarap. Masarap! Ito guys. Malagkit siya. Sasubo lang mo, guys. Ito guys. Kapag hindi, tignan nyo. Masarap to. Ano tayo? Sarap niya. Alam mo, girl, hindi ako kumakain ng ano, kakanin. Bakit?
na ano ako, nabubulunan. Ano ba yun sa Tagalog yun? Nabubulunan? Oo. Baka di mo kinakain ng maayos, kaya nabubulunan ka. Guys, Baka ano na pagkakain mo, sabay lunok. Ganun na nga. Ayun ako pala. Naging tubig na yung halo-halo namin, guys. Tikman natin yung puto pao. Ito, kaya puto pao kasi meron po siyang laman sa loob na parang, ay yung laman ng siopaw. Siomay, yakore. Oo. Tatry natin po itong empanada, guys. Puto pao. Masarap. Oh, laman po nito, giniling na baboy. Giniling ba yan? Oo. Pork. May At saka meron siya ng carrots, patatas. May ano lang, sasawan. Ayoko nga sasawan. Gusto ko plain lang. Natatanggal yung lipstick ko, guys. Ano lang ito eh? Ano dyan yung baso? Ay, ito. Ang sarap. Tignan ko nga yung siopaw. Ay, siomay. Alam mo kapag pinapanood ko to, Ano? gusto ko rin kumain ulit. Nang Ganito. Kapag pinapanood ko yung ano natin, channel? oo. Nagugutom pala. Oo. Masarap kaya. Nakanganga ako, guys. Nakahigaan, matutulog na lang, nakanganga ka. Hindi, nag-i-imagine ka. Masarap kaya. Sigurado kayo, nag-i-imagine ka ng pagkain. Di ba guys, alam niyo naman yung Susie's Cuisine, siya yung pagkain ng Kapampangan. Oo. Madami siyang kakanin, gano'n, kasaba cake, tsaka mga suman. Madami pa dun eh. Ano pa hindi pa natikman? Ang panala. Okay na lang. Okay. Daming ano. Marami siyang ipon. Kakasaw-saw ng suka. Sarap. Lapos nga. Sarap na. Ayan, kaya mga kapudidi, visit lang po kayo kay Babaeng Maharot. Yan. Meron nakakatuwa doon, guys. Paano ko gagawin to? Punong-puno siya. Di ba guys? Dahil taginit na, guys. Masarap na yung Luwan-luwan. halo-halo. Tingnan niyo, guys, so ang dami niya ano, Sahog. saog. Meron siya langka, meron siyang beans, meron siyang saging,
Meron siyang kamote. Gulaman. Meron siyang gulaman. Meron siyang ubi, guys. So, Tsaka meron siyang nata. Oh, ayun yung favorito ko, nata. Ikaw, anong favorito mo sa alo-alo? kamote. Tsaka, siyempre, buko. Ang dami mong handa. Siyempre. Mayaman si Madam. Sarap. Tikman natin kung kulay dilaw. Ito yung paborito ko sa sa Sus Cuisine, ang pansit palabok nila. Masarap yung palabak nila, no? Paborito ko yung pansit palabok nila. Tsaka yung mga kakanin nila, yung kasaba, rice cake. Masarap yung ano nila. Ayun. Siomay oo nga, nila. hindi pa natikman. Tikman mo yun, masarap yan. Titikman natin yung Just cake. cheesecake. Yes, ang laki naman. Malaki pala siya, guys. Kala ko maliit lang. Kaya mo yan. Hatin mo. Sumasama, guys, pati lipstick. Ang sarap na pala na lipstick. Ang tamis niya. Mhm. Ang dami, no? Tumutulo na, guys. Ang alay. Parang babaan na tayo. Tingnan mo. Lipstick mo. Ay! Nakakain mo na yung lipstick Sabi ko mo. na sa inyo, guys, ang sarap na lipstick. Iba yata yung nalalasamang matamis eh. Tingnan yung lipstick, guys. So, ang dami. Ganyan talaga yung lipstick. Tissue. Ito, tissue. Mag-tissue ka. Check na sa inyo, guys, ang dami lipstick. Ang sarap, guys. Mochi. Wow, na lang. Titikman natin tong ano, guys. Bigyan mo nga ako gano'n. Puto pao. Oo, kakainin natin yung puto pao. Tatry ko nga kung masarap yan. Hmm. Guys, meron siyang itlog na ano. Pula. Pula. Tapos may laman siya sa loob. Oo, meron pa siyang ano. Ano to? Chocolate? Hindi. Yung Kala ko laman ng chocolate. yung laman ng siopaw. Ah! Siopaw. Chopaw. Kala ko, guys, chocolate. Hindi, masarap. Tignan mo. Parang may parang pork. O, ito yun, guys. Meron naman lipstick. Pwede ko na. Buksan natin. Ito, leche mac. Hindi ko alam bakit leche mac. Leche siya. Hindi. Kaya nga, leche. Tapos, mac. Di ba, guys? Grabe.
Siguro ang ginagawa yan, maraming ano yan. Ano? Maraming... Di ba yung leche, linalagyan ba ng gatas yun? Totoo. Mm. Sarap, no? Siguro maraming linagay ng gatas yan, kaya... Tignan natin kung anong lasa. Bakit ulit? Tapos nung gumagawa na kasi nakasimangot na kasi gumaganon siya guys. Sarap. Tapos sabi niya, leche, ganyan. Pero tinawag ka Meron siyang leche. buko pa, parang ano siya, parang, tignan mo, parang gelatin. Ito na ko siya. Tignan mo. May sauce. Yung sarap. Tikman natin yung leche. Masarap siya. Kaya pala siya tinawag na leche. Sarap. Ano pa hindi ko natikman dyan? Ako natikim ko na lahat. Sa steak po. Titikman natin itong okoy. Ano sarap? Ito yung sausawan. Yung suka. Hindi masarap ang okoy kung walang suka. Yan. Pag-sauce ka. Ang sarap nito. Kakamayin ko na lang guys. Ayaw matinidor eh. Lasa. Hmm. Ang sarap. Hindi na siya malutong guys. Wow. Ang sarap. Laki ng bibig ko no guys. Ayaw mo na? Laki. Matamis masyado yun. Baka magka-diabetes ako. Natunaw yung meron. Ulit-ulit na. Oo nga. Pero masarap. Tama lang yung pansin. Ipanatik mo yung ipan. Hati tayo. Ayoko na. Natikman ko na yan guys. Masarap. Diba? Halo-halo kayo dyan guys. Dahil mainit na yung panahon ngayon. Lapit na yung summer. Saan tayo magsiswimming yan? Abangan nyo kami magsiswimming. Abangan nyo yung babae maarot. Doon nyo makikita yung na. Kung saan kami magsiswimming guys. Sarap. Tingnan mo. Hindi na niya kaya. Ako na naman. Oh, diba guys? Nasubo lang yan. Laki ng bilik ko guys. Kaya masyad maingay. Sarap. Hindi ko na malunok-lunok. Matigas ng
Kaya mo pa? Meron ka pang dinatikman. Ano? Ito, mochi. Ayaw Pas, nga. ayoko na yan, guys. Hindi ako kumakain ng kakanin. Oh, thank you, excuse you. Pusog na pusog ako, guys. So pala guys, hanggang dito na lang kami. Don't forget to subscribe, like, and share, share. and comment. Bye-bye. Bye-bye po!